Hello guys! Welcome to my channel and welcome to another mukbang. Today, yung kakainin ko ay tatlong itlog, paa ng manok na may mangtumas, may fish cracker ako dito, at saka mayroon cucumber, kamatis na may lemon, garlic, lemon, pepper, asin, olive oil guys. Parang salad nila dito. Kain tayo! Hindi lang muna ako magpakita. Sarap na lemon. Yellow rice pala yung kanin ko guys. Itong fish cracker ko. Magtago muna ako. Ang nahulog. Pangit kasi yung pisto ko guys, kaya hindi ako nagpakita. Pagkain lang ipakita ko. Nagawa ko ng diet cook. Ay, masarap uminom paminsan-minsan ng
tuloy ang kain. Dito na ngayon. Diba? Ang galaw. Nagtagaw ako, guys.
Ubos. So, ubos na naman guys ang mukbang ko. Simpleng mukbang lang. Thank you for watching. Simpleng mukbang pang premier. Thank you for watching. See you on my next mukbang. Bye guys. Ingat lagi. Bye.